Indo food po. Tawag nga dyan. Indonesian food. Indonesian food nga. Ano nga yung ano niya? Siomai. Siomai. Siomai po ng Indonesian. Meron siyang ampalaya with patatas, with cabbage. Ano pa? Tofu. Yan. Sige, kain na, Coops. Sarap naman yan. Ito po yung sauce niya na masarap na masarap. Samahan po natin ito ng sambal talaga. Ito po talaga yung sambal nila. Ito po yung mga Indo food yan. yummy.